Ang ganda ng sinik ng Paco Church. Ang ganda rin ng ginagamit nilang sound. Dapat si Freddy tsaka si Ate picture na rin.
Ganda. Basta yung ano, namumulaklak yung may flower yung ano. Puro white flower yung ano. Sila yung ikot ka. Kung nakadaan. Di ba inaalap sa mga? That's the problem. Walang improvement na talaga. Kahit ang tanong gawin mo, huwag na lang